Ang pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Natanggap na po ni Mama ang insurance ni Papa. Feel good morning po, Uncle and Tita, at sa lahat ng tagapakinig at tagapanood at subscribers at mga baliw na baliw humaling kay Tita Max. Marami nagkaka-crush kay Uncle Dagol sa programa. Wala daw. Pangkatas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Marilyn ng Baclaran, Parañaque. Panganay po ako sa aming magkapatid. Si Junior naman ang kapatid kong bunso. Wala na po kaming tatay. At dahil doon ay nahirapan kami ni nanay. Pero pinakaya ko naman dahil nangako po ako kay tatay na pag-aaralin ko ang aking kapatid sa abot ng aking makakaya. Si nanay po ay sa bahay lang po at yung maliit niyang tindahan, nasara niya na dahil naubos po yung pangkapital namin nung si tatay ay nagkasakit. Pero isang araw nga po ay may magandang balita kaming natanggap. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ate. Junior, bakit? Ate, si Mama, Oo. si Nanay, may iyak na naman po doon. Punta natin. Talaga ba? Tara, bilis. Ayan po si Nanay, umiiyak na naman po. Diyos ko, asawa ko. Hindi ko to kaya, hindi ko kakayaning mag-isa. Miss na daw po Diyos si ko. Tatay Bert. Miss na kita, nag-uulan pa naman. Pag gantong nag-uulan, pinapainit mo. Wait lang. Yan. Nawawala. Teka lang. Nawawala ako. Yung lakas ng loob ko nawawala. Dahil sa pagkawala mo, Diyos ko, sana panaginip lang to, Panginoon. Napakasakit na iniwan na ako ng mahal kong asawa. Si Tatay Ay. Bert po. Bakit mo sinasabi? Siyempre alam ko. Nay, tama na po. Kaya po natin to. Makakaya po natin to, ha? Lakasan niyo po yung loob niyo kasi pag ikaw naman po yung nagkasakit, malulungkot din lalo si tatay sa langit. Tsaka kami. Oo, kaso ang hirap talaga eh. Ano, may tao po, Ma? May tao, huwag niyo munang buksan. Nagre-relapse ako eh.
Nanay, mamaya ka na mag-relax. Nag-relapse ako eh. Bakit? Relapse pala. Anong relax? Gusto ko magpahinga kay Mas Gen Z mag-relax. pa ako sa iyo. Buksan niyo yan, Diyos ko. Ber, Diyos ko, Ber. Magandang araw. Picture mo na lang ang hinihimas. Ma'am, insurance, ma'am. Sorry po, wala po kasi kami ngayon kasi kamamatay lang po ng tatay namin. Kaya huwag niyo po kami alokin ng insurance. Wala nga kami panghulog. Sinisingil nga kami sa kuryente. Puputulan na kami nung inuupahan namin. Tapos binooperan niyo pa ako ng insurance. At tingin niyo sabi mayaman ha? Kita niyo na nga tumutulo. Tsaka umuulan. Ba't kayo umaalis ng bahay? Nag-aalo kayo ng insurance. Kung kailang naulan. Ma'am, pumreno ka. Ma'am, grabe ka, rapper ka pala, ma'am. Hindi nyo alam yung pinagdadaanan namin na walang po kami ng ama. Tapos inaalok nyo, ano ba kayo mga bubudol ha? Wala ba kayong pinipiling lugar at tao? Ha? Okay, sayang, ma'am, kasi may ibibigay pa naman sana kung Ay, hindi mo kami mabubudol na ganyan. Kunyari, libreng payong. Ay, di, may power bank pa po. Di ba Tumblr? Kasama yun, para mabudol kami, umalis na kayo. May ID sling pa. Ah? ID sling. Ay, Disney. Ah. Oy, ano ba yan? At kakamatay lang ng Hindi, asawa ko, kasi baka po, ma'am, gusto mo sumunod. kay Sir Bert, ha? Mama, gano'n. Kinabahan ako, ha? Si Sir Bert po kasi, ma'am. Ba't mo kilala ang asawa ko? Kabit ka ng asawa. Ma, sinasabi ko na may tinatago yan si Papa. Pwede ba pakinggan muna natin kasi pag ganyan matadamay na naman ako, junior pa naman ako. Ano po kasi, ma'am, si Sir Bert, hindi nyo lang po alam. Paano mo natunto ng bahay namin? Stalker ka! Naiinis na po ako. Paano ko ba i-explain sa kanila na may matatanggap silang pera? Ano? May tanggap kawing pera? O, tingnan mo, masakit sa konsyensya na rin sa pera talaga. Mabago talaga yung tao, no? Opo, ma'am. Alam ko yung address kasi kami po yung nag-handle ng insurance yun nung buhay pa po si Sir Bert. Ay, kumuha po siya sa amin sa insurance. Sabay tayo, Junjun. Ano? Ano? Gusto ko mag-ano? Insurance. Insurance? Ano yon? Nagpa-insured po si Sir na kung ano man mangyari sa kanya, meron po siya may matatanggap po ang kanyang benefit. Beneficiary? Basta may benefit nga. Beneficiary. At ikaw yun, ma'am. Ikaw yun. Nasabi ko na Ma'am friends with Mariana. benefits kayo! Hindi ko na ibibigay ito, guys. Naiinis ako, guys. Sige po, ituloy niyo lang po kasi pero hindi po namin alam na may insurance si Papa na nakapag... Opo, meron po. Ayan po, yun yung policy number niya. Na pag kung ano man mangyari sa kanya, yan may matatanggap 1 million? Opo, 1, 2, 3. 1 million! Sino ang... Nalilito na ako. Sinasapi ang 1, 2, 3, go. 1 million! Opo. Baka mambubudol ka. Sinasabi ko sa'yo, malapit lang ang police station dito. Ayan po, ang katunayan. Oo nga, at pangalan ko andyan. At pangalan ng mga anak ko. Opo, ikaw mismo ang direct beneficiary at ikaw Saan makakatanggap kumuha ng ng 1 panghulog yon? Teka, baka nagsusugal yon. Ma'am, hindi na po mahalaga. Importante makatanggap kayo. Ang dami niyong sansat! Ayaw niyo ba? Aalis na ako! Joke lang. Sige, paano namin makukuha ang jackpot? Kailangan niyo akong paludan. Paludan niyo ako ng 5K. Tapos para maipadala ko po yung pera sa inyo. Ganon. Scammer. Pahala Hindi kayo. nga, paano? Yun na nga, punta tayo sa opisina para maklaim niyo yung benefits at cheque. Pwedeng paluwalan mo muna pamasahe namin sa Grab. Wala kami ngayon dahil nga nagkasakit nga. Uy, kawawa naman. Hindi ko na problema yun. Hindi, palitan ko na pag natanggap ko yung 1 million. Papalitan namin. Ay, meron ako share dyan, ha? Kasi ako yung nag-explain. Oo. Ganon ba yun? Ganon yun. O sige, magkano ang ilang percent? Basta mga 10%.
100,000! Mm-mm. Nay, tara, kailan po pwedeng makuha in case? Pwede na po Pwede ba? na i-claim pag office hours. Pasara na kami. Ba't ka nagpunta kasi ng pasara na? Guys, naiinis na. Ubus na yung oras dahil dito kay nanay. Oh, let's go. Bukas. Okay. First thing in the morning, walang relapse sa 1,000,000. Ate, magkapag-aral na po ba ako? At saka mabubuksan na natin yung tindahan ni nanay. At saka malilipat na natin si tatay sa, hindi na sa public cemetery, pwede na sa memorial. Lord, thank you, Tay. Thank you, Tay. Tay, thank you po. Salamat po. Salamat, Ber. Laking pasasalamat ko po kay Lord Call and Tits na hindi niya kami pinabayaan. Pati si tatay po, hindi niya kami kinalimutan kahit malaki na gastos. Mamabawi po naman. Ganyan pala kanya kami talaga kamahal. Kahit wala na siya, inaalagaan niya pa rin kami. Pero nung nagkapera po si nanay, bigla pong nagbago. Isang araw pagka-uwi ko po ay nadatnan ko si nanay. Jongjong. Teka lang. Jongjong. Ganyan, ganyan pala ang lips ng bata, malambot. Oo, ang sarap mo, Jongjong. Salamat ko to dahil binilan mo ko ng bagong motor. Gusto mo ba? Gusto mo ba yung motor? Ano ang pangalan niyan? Yes, mag-rides tayo. Ha? Paano? Baka masakit na sa likod ko, Mr. Rider Pros. yan, rider. Halika dito. Jongjong, bembang muna bago ride. Sige, halika dito. Jongjong. Diyos ko. Jongjong. Abay, lupa na to. Wala pa naman na. Hindi, ang sakit ng bala. Ba't ganoon? Bilisan na natin kaya. Hindi ko na kailangan yung matagal. Sige, akong bahala sa'yo. Oo, dapat express na game. Sige, akong bahala. Halika dito. Jongjong. Ma? Ma? Sino yung lalaking nandito sa bahay? Tsaka ba't kayo naghalikan, Ma? Ano yan? Ba't nakabra ka lang? Teka, magsusuot lang ako. Pasensya ka na. Sino ka? Tsaka kanina yung motor sa labas. Parang bago Ano? Paliwanag nyo to. Jongjong, pinapakilala ko sa'yo yung panganay kong anak. Marilyn. Si Jongjong, boyfriend ko. Ay. Tamo, talagang match na match kami. Compatible kami kasi ang gwapo niya, maganda ang nanay mo. Mahal na mahal kita. O diba mahal ako, hinalikan niya ako sa harap mo. Oo, mahal ko yung nanay mo. Kaya huwag ka mag-alala. Nay! Nababaliw ka na ba, Nay? Huwag ka namang magalit dito. Babe. Mahal ako ni Jongjong mo, Jong. Sabihin mo. Mahal kita. Pero mag-usap na lang siguro kayo muna mag-ina, ha? Hindi! Magpaliwanag ka sa akin! Sino bumili ng motor mo sa labas? Sa tingin mo, hindi ko kayang bumili? Sige, mauna Nay, na ako. May araw ka din sa akin! Nay, ano? Paliwanag ka. Binilang ko lang naman siya ng motor kasi nahihirapang magbiyahe. Pero pag daw pwede nyo siyang yayain kung may mga kailangan kayong puntahan. At saka tutulungan niya ako pag nagtrabaho na siya. Daw siya mag-move it. Magra-rider. Naniwala naman kayo, Nay. Pinubudol ka lang nun. Paano na yung tindahan mo? Yun yung usapang uunahin natin tsaka yung pagpapalipat ng libingan ni tatay sa memorial. Mag-aaral pa si Junior. Hindi ko naman nakatira naman doon sa 1,000,000 Ikaw naman. Alam mo, hindi papasok sa iyo ang blessing pag ganyan kakadamot. Tsaka mahal ako ni Jongjong. Bubuhayin ako noon. Nay, hindi po yung totoo. Nabubudol ka po, Nay!
Nay, ano nangyari sa'yo? Kahit galit na galit ako, Colin Tits. Pero may magagawa ba ako? Nanay ko yun eh. Pinagsabihan ko talaga siya. Sabi naman ni nanay, iiwasan niya na, pero ang totoo... Wala ka may ibigay na pera sa akin? Jong, hindi. Ang sabi ko lang, intay mo't mag-withdraw. Sabi ko, bigyan mo na akong pera. Wala ka ng pera. Matanda ka. Wala ka ng pera eh. Meron pa ako, Jong. Wala na. Bitawan ko. Nandidiri ako sa'yo. Amoy lupa. Huwag ka nang mag-chat sa akin, ha? Jong, wag mo tong... Sabi mo, mahal mo ako, Jong. Mahal? Jong. Sabi, aray ko, Jong. Diyos ko. Jong. Magwi-withdraw naman ako eh. Diyos ko. Nay, ba't parang galit si Jongjong umalis, nakamotor? Diyos ko. Anak, iniwan ako ni Marilyn. Ay, ni Jongjong. Iniwan niya ako dahil wala na raw ako nabibigay. What? Ano yun? May sasabihin ako sa'yo, anak, wala na ako nabibigay kay Jongjong kasi naubos ko na lahat ng pera sa kanya. What? Sabi niya may natira pa. Wala na. Pasensya ka na, anak. Pero makakabawi naman siguro ako para sa tindahan at sa pag-aaral ng bunso mong kapatid. Nay, tingnan niyo yung ginawa niyo. Diyos ko, ilang buwan lang yung 1,000,000. Inubos niyo sa lalaki! Wag ka naman magalit sa akin. Patawarin mo ako, nagkamali ako. Iniwan ako nung lalaking sabi, mamalin ako. Pasensya, patawarin mo ako, anak. Diyos ko na, yun ang ginawa mo! Ano